Hello po, good morning po again. Ito po ay 6x12 size ordinary type. Dinideliver po namin ngayong umaga sa may Patar, Bulinaw, Pangasinan. Ito po ay second order po ng buyer ko po. Bali, ang unang order po nila is ito po, 6x16 size. 2 separate bedroom, tsaka aircon type po ito. Ito po naman, yung second order nila is 6x12 size, ordinary type po. Direct message lang po kayo dyan sa may Facebook page ko po kung sino po yung gustong mag-avail or umorder ng bahay kubo. Pwede pong build on site and pwede pong pipili po kayo ng gusto nyong Yerodong span na kulay po. Pwede po kayong bumisita dito sa bahay namin po, sa mismong gawahan ng bahay kubo sa may barangay Pangpang, San Carlos City, Pangasinan. Look for Emily or Ems Aquino. Ako po yun, or father ko po, Romy Aquino. Message lang po kayo dyan sa may Facebook page ko po for more inquiries po. Tama lang, te. Yan na po. Maraming salamat.